car today. And alam niyo ba, 10 a.m. yung aming appointment or our schedule. And then 10 na guys, nasa bahay pa kami. What else do I need to bring? I'm just wearing a dress guys. Ayan, ganda nitong dress na to. Favorite ko po. And then ang shoes ako, kasi ako yung magda-drive kay Chase. And then si Dada kay Marshall. Mag-convoy kami kasi iiwan namin si Chase doon. And then, mag-grocery na lang. And then, ayan na siya. Ready na siya. Let's go, Papa. Look. I got the perfect outfit, but I don't plan to wear it unless you're gonna tear it right off my bottom pair. I'm ready na, guys. And alis na tayo. Hindi na ako nag-wake up. Ay, okay na siguro na akong na. Ayan. Face mask and face shield. Isa lang, sis. Handle ng curtain, no? Bye-bye, mga bebe. Ay, si Bria. Good morning, Bri. Bye-bye, Kuya Clark. Bye-bye. Ha, si Jaden ang si Ida. Pwede. Good morning. Ayun na natin sa bagong taka. Bye-bye, Ida. I love you. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Kuya Din. Okay, I got the package. Let me see. Ay pa, kay Ida ni pa. Ayaw sa ni-open pa. Ayan, package. Package. Hey, Mama. Ayan na sila. Here, guys. Look who's here. It's the baby girls. What? You want to flip the camera? Oh no, Brianna, what you doing? Say hi, guys. Hi, guys. Look at us. What? Your pinking is there. Wow. What is that? What is that? Wow, so pretty naman ang smile. Oy. What is that? Wow, is that magic? Yes, it's money. Money. Wala money. Wala money. Oh, you hug Brianna? You want to hug Brianna? Oh no. Oh no. Oh no. Hi, what you two doing, huh? Huh? You're hiding here, huh? What? I know na mahulog kayo sa bunk bed. Diyan lang guys. Here na sa car, guys. And look. Tapos that is preparing na din. So, pagsunod lang ako sa kanya. But, ready ko lang ang aking face mask. Bye-bye. Bye-bye! Mama, ikaw lang ni Raisa. Oo, kulbakan gani ko. Ikaw pa na dito. Alam ko sa iyo, Mama. Ha? Naman kay kauban. Wala ko ng mga raso-raso ni Clark. Ina guys, umuba na lang ko sa akong mama. Ina. Ha? Ina ang guys. Hi guys. Ay, guys. Umuban ko sa akong mama. Kauban ko sa akin. Wala si Kuya ni Mala. Alright guys, Dada is ready. Actually, lumabas na siya. Sumundan ko na siya. Wait lang ako. Busing out ng mga ate.
niya. Mag-enter po ako. We're here at Aswela Cove. Magkain daw siya. Ano ako kay Marshall, guys. Na-drop na namo si Chase dito sa service center sa Kuan. Asan pa ang yellow cab? Ito Nords. Kanin sabi ko ang yellow cab. Pagday, dala na ko ang kamera. I would love to be your stars and your sun. I would love to be that one. Dalahan na lang official eh. Kaya ko wala, tagdali. Mago ang kanyang isip, guys. Mag-yellow na lang daw siya. Love to be the one to make you laugh. I'd love to be the one who'd always say that I love you back. Ay, dapat ay bagyot ba ito? I-ask na ba kung pwede ba card payment? Ay, kali na lang. Ay, kahit sa turte. May mix. May mix na lang. Ilang order, sir? Ilang order? Isa lang. Tapos, ay, pencil bread. Nasa may sola oh. Iced tea. Sir, sa combination na to sa may mix, sir. Garlic na, garlic na. Pizza, sir, is pepperoni or Hawaiian? Ay, Hawaiian lang. Hawaiian garlic na. Tapos, hot cakes. Kain lang si Dada sa Yellow Cup. Tapos ako grocery na ako. Wow, ang init. Grocery ako kasi hindi ako gutom. So, take advantage natin yung time para hindi naman sayang while waiting. Diba? So, let's go. Dito tayo sa guys, sa anong market? Ito guys, dito sa Aswela Cove. Second time na namin dito mag-grocery. So, let's go. Turun. Sa loob, guys. Ayan. May nakuha na ako. Soft drinks pa lang. Nagbili ako ng soft drinks kasi doon naririnig niyo ako. Bili tayong soft drinks kasi ready natin to. Handa na rin to sa birthday ni Inga. So, ayan. Take a hit, take another one. Hold your breath till it turns you on. Let your feet leave the ground, hold my hand and don't let go. Take a trip, we can get away. Lose ourselves and say anything that we want, it's okay, cause this is love. I don't care if it kills me. Love's all we need. This is love. Arms stretched out with the world below us. This is love. Could go up in smoke, but we never notice. It's got me slipping up. I just can't say it enough. This is love. Take another one. Let it in, let it fill you up. Make a wish, make another one. Don't let go. Take a trip,
a trip, we can get away, lose ourselves and say everything on our minds is okay, cause this is love. I don't care if it kills me. Love's all we need. This is love. Arms stretched out with the world below us. This is love. Could go up in smoke, but we never notice. It's got me slipping out. I just can't say it enough. This is love. This is love. Wala ni mo gidala sa iyon. Record ang tatamo Na, baligtad! Record ang tatamo ni Dada maglalis. Nawa, manoon ni undang bangka. Ni siya na! Nishan na. Inana pa rin siya di katong O, nanasan Nissan van. So Dada, ayaw sa pagstorya ba? Nissan van, mama. Nishan ba? Nakita na nako, Nissan van. Nissan truck. Ay, kung minsan ba ni mo kulay? Okay. Naday ka. Naday ka. I'm so sleepy. Wala. Sleeping. Balit. Balit ka? Ugma na lang tamahan na uban kinanglan para sa birthday ni Ida eh. Oh, Okay, at mo least ka. nagpag-perseverate ta. Ma, bawal lagi ng iPad dira. Ang bina. Di man ka malubot. Sa Clark? Storya na Clark. Ama, Mabakasyon man tagkuan man kasi basa no. ng Manina kana. kanang inigkuan Ato bitaw ta dira, man. mama. Inig next year man no mag Ha? Storya mo Dada. wala. Dada. Ah. Dada. Ah. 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 Unsa man? You're distracting me. Ah. Kuna na diha. Ah. Angko. Gani na. Dami na. Gani no. 2:22 na. Asa akong... Clarky, you are 30 minutes late na Clarky. Musaka pa ta Clark. Ma, saka ka. Gani, musaka ako. Awal ba dapat ka mababaki? Biliran ko niya mo. Di man, mababa lang ko kay mukhaon naman ko. Ano bang bantay na na? Ay ma, buto mo ka. Okay. Wow. Bye-bye. Hala, Clark. Oh, Clark, Mama, manip ko. Pagdali. Nagtutbrush. Jarot ang... Okay, bye-bye. Bye. Lunch pa naman ni ate. Ma kanang ano mong dud ma. Dili, dada. Ma kanang ano ba? Dili. Hindi ko niyo palitan og kuan ma. Ay unsa
Sa Clark. Palit og Kanang sampon ma. sa... Mama, Dada. kuan ko maba. Dada. Ah. Palit og sampon sa ako. Hindi malibang na ka sa CR. Okay? Yaman ko ma. Palitan jud di ka. Yaman ko kalibangan. Hindi malibang na ka ba? Di man lagi ko kalibangan. O hindi kalibangon na ka. Madam, nabay ang internet. Ang internet? O, hinay na. Mga pwede man may sa likod ni Meron yung buto. Tata James. Mama, pwede mo yung sa likod ni Tata James. Ma, Kinsa pa. ma ka nang. Wala ka na, iwit ka. Alda, aya, pulsar ka. Gano'n man. Kanag-grab man ka. Oo, gani. Masig Lisod mabangay mong car. Gabantay man ko. Nakauban lagi ka. Nakauban lagi ka la. Nakauban lagi ka. Buti ka mo pan ko. Oh, SM lang na Ano man? Di ko ni mo pagdan. magkatutag SM lang ng mama. Dili lang mo sa car ni ate kay nalang may palito ni Dada sa Watsons kay skincare naman na siya ron. Skincare na yan na. Ah, aletog sampon be. Ano ko ba? Kay magpadit dili. Padlong na misa. Hindi, check na ko si cheese. Kung man na ba? 4:13 na. Wow. Wow, sunset. Saan? Sun. Maka nang nagato na to diro mama no. Yes. Nakabike ngayon mo dahil sa unang Clark. Kasi magpalit dyan na to sa bike. Di ba ito yung bike? SM? SMS. Ang bike na SM lanang nga. Ambo. Di ha ito gipalit dad. Di ha ba to? SNR. Ay, SNR dito nagpalit ato. SNR to dad. Tumor dito ni Jaden. Tapos si Chase pa itong car ato na igon doon ka bike. Sinar? Abog na dyan. Abog na dyan sa... Di na siya mga foam. Kanina, foam man eh. Foam. So, muna yung katong sa sulod yun mismo na. Natanggal na ba? So, mas maayo, may aircon servicing yan, tana siya. Pulihan po nato na sila. Bisag asara, pwede. Mhm. Bisag asara mo aircon servicing. Or na-upload mo din niya. Po? Or na-upload mo nag-service pod mo para sa Yes, aircon. ma'am. Nag-service niya, nag-aircon servicing. Kaning among aircon servicing na is ang tanggal yun. May gastos. Hi guys, nagsunod mi ka kuya guys. Sana all. Paulit na jud mi. Paulit na mi. 5:31 na grabe te, grabe kay mo sayo ka dulom karon. Unsa ni pag front sa? 5:31 pa. Pero room guys, it's 5:46 and grabe dulom na kaayo bay. Ayan, pinauna ko si Dada mag-park. Aban. Unahin natin siya kasi malaki siya. Hey guys, update. It's already 6:18. Oops, what is that? 6:18 na ng gabi guys. And nakaligo na kami. Ni Dada, naligo tayo guys para iwas virus. And update pala doon sa aming car. Okay na yung aircon niya. Malamig na ulit siya. And then tawag dito. And then ipapa-aircon servicing. Sana AC servicing ba yun yung tawag doon. Sana namin siya kanina. And then 2 to 3 days kasi siya. Tapos iiwan yung car doon. And then close kasi sila kasi nga ano sa tawagan na? Close sila from 31 to 2. So, sayang yung time na nandun na yung car, hindi magagamit. So, dito na lang, dinala lang namin siya. Ang next namin na gagawin sa car is ipapa-repaint namin siya by November, last week. Yun yung plano namin. Kasi para mawala yung mga gas-gas niya guys. Kasi meron siya mga gas-gas dahil
May gusto siya before pa namin siya nabili. It's just that nadagdagan lang siya nung pinahiram namin siya. So, ganyan. Paparepaint namin siya para mukha siyang bago ulit. Yun yung plano namin. But, before ko i-end yung video na to, medyo pagod na talaga ako, guys. From 10 a.m. to 6, nasa labas lang kami. Umuwi kami kanina. After mag-grocery, umuwi kami para kunin lang din si Clark, para ihatid si Clark sa therapy niya. And then, after kay Clark, diretso kami agad sa SM. Tapos, napunta na agad sa tawag dito, sa sa car service. Tapos, sobrang traffic ba, guys? Medyo napagod na talaga ako. Sobrang traffic talaga. Kung alam niyo lang. And, by the way, ipakita ko lang yung mga nabili ko sa Watsons. Ito yung mga skincare na ginagamit namin ni Dada kasi pinapagamit ko na siya lately kasi nga dry yung skin niya. Pinapagamit ko sa ginagamit ko. And nahiyang naman siya, guys. Mabilis na ubos. Pangatlong bili ko na sa products na to. This one is all from Lux Organics. Ito bago ko siyang itatry. I'm using, may ginagamit akong sunscreen pero iba. Pero from Lux Organics pa din siya. Ito lang is, gusto ko siyang subukan kasi tinted siya na sunscreen. Na natural shade yung kinuha ko, guys. Ayan. And then, bumili din pala ako ng, ayan, pulbos ng kids. From Tender Care. Maganda kasi siya. Malaki na siya. Ayan, oh, purple pa. Tapos, ito yung ginagamit talaga namin ni Daddy. From Lux Organics, ito lahat ha. Ito yung kanilang Aqualock na line. Ito yung One Drop Miracle na serum. Yan siya. Tapos, ito yung moisturizer. Ito yung cream to water na moisturizer. Sobrang ganda nito. Favorite na nito ni Dada. And then, yung toner, of course. Ayan. Yan yung toner. And then, ito yung facial wash na ginagamit namin. As in, isa lang. I mean, no. Si Dada, isa lang na facial wash. Ito lang. Ako, dalawa. Yung anong pangalan? Basta maliit lang siya. Hindi siya from Lux Organics. Pero dalawang facial wash lang yung ginagamit ko everyday. Ayan. Tapos, pumili din ako ng Charmin na feminine wash. Ito, hindi to sa akin. Hindi din to kay Dada. Like your aging to. Pinabili niya. And, gusto kong subukan yung Lux Organics. Yung ginagamit ng kids ngayon na sabon and lotion is from Coco Haven. Now, susubukan ko tong products ng Lux Organics na lotion and body wash. Ayan. Gentle hair and body wash. Kasi, ang daming reviews na mabango daw siya. So, pag nagustuhan ko siya, maybe ito na lang din yung, bibilihin ko lagi. And, last one, guys, is ito. From Fresh. Ang takip ng toothbrush ng mga kids. Ayan. 4 siya, pero tatlo lang yung magagamit namin dito. Itong orange, hindi ito namin nagagamit talaga. Ayan. So, that's it, guys. Yan lang yung mga nabili namin. Actually, nag-grocery kami, pero hindi ko siya na-haul. Wala pa din kasi akong plano mag-haul ng grocery ngayon kasi nga, konti lang din naman yung binili namin, guys, para lang sa 1 week namin na supply. Since marami kaming lakad every weekend, naka-schedule na lahat ng lakad namin for straight na weekend until November last week siguro, or basta hanggang December, sobrang busy siguro namin. Ganun. So, naka-schedule na siya. That's why yung grocery namin kanina is good for 1 week lang kasi may plano kaming lakad this weekend after birthday ni Ida. And birthday kasi ni Ida, guys. So, nag-order na din kami ng food package para sa birthday niya. That's why, hindi na kami nabili na maraming pagkain para sa birthday. And then, kami lang din naman. Wala kami masyadong bisita kasi nga, COVID, pandemic. And kung itong video na to, kasi feeling ko mahaba na siya. And thank you guys so much for watching. Kung nanonood na talaga kayo hanggang sa last, thank you so much. Please, don't forget to like and subscribe. And also share this video for your friends para everybody happy.
Thank you guys so much. Wala si Ida, hindi siya makapag-close ng vlog kasi nasa labas nanonood ng TV si Madam. So, bye-bye guys. Thank you.